Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, sana wag po kayong magsawa mag-subscribe at ipagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at tatanin ko po napakalaking utang na loob sa inyong lahat na pagtulong po sa akin. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawa mga kabutihan ang pagsuporta. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share, pakipindot na rin po bell icon para palagi po kayo updated sa mga susunod kong mga video at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, sa spiritual at physical na karamdaman at lahat mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong pagyabang. Palagi po niyong isa puso at isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutungkusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala magsusukli sa lahat ng mga ginagawang mga kabutihan. Makakalob sa inyong lahat ang siksik, tiktik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon pang panawag sa at paghanap ng mga mutya ng kidlat, pangil ng kidlat, ngipin ng kidlat, dila ng kidlat. Bago ko po ipapakita po sa inyo sa screen po, sa video po ay mag-share muna ako kay Christopher Kabutulan, Tinitron, commented Robin Mantaylia, commented Michael Hermosa, Rox Taginod, commented Alfred Kamalisang, Real Morality TV, Bike Tay commented, Robert Rosso commented, Roldan Cobuo commented, Ryan Labisti, Alan Proyolin, JR Sagilo commented, Mistrada, Manilyn Bautista, Fight to Win, Sherwin Lopez, Pagkagat ng Dilim, ADC commented, Neil Balbago, at Shelly Ure Pambicol, Malon Huyohoy, Joel Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC commented, Ariliano Pantalin Bubis, Roldan Bo commented, Andong Coro, Gitani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Nestor Ramos, Tripoli commented, Just Be Masiya, at shoutout po sa inyo lahat sa mga bagon po na ngayon namin po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po huwag kayo masawa mag-subscribe at palagi pong isipin na para ka na po kayong tumutulong sa mga taong nangangailangan po. Sana po magtumulong po kayo, ilubos-lubosin nyo na po na galing sa puso, isipan nyo po ang pagtulong po at pagsuporta po. Maraming salamat po sa kunting pamamahagi na po. Sana po pakalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Narito pang i-share ko po sa inyo yung orasyon panawag sa paghanap ng mutya ng kidlat, pangil ng kidlat. Ito po ay inuusap sa isip lang po sa dibdib ng pakrus ng 3 beses. Usalin po ulit-ulit habang naghanap po ng mutya ng kidlat. Yan po. Pag naghahanap po kayo ng humingi po na kayong gabay sa Diyos Ama, ang makapangyarihan sa lahat, at humingi rin po kayo ng sa apat na sulok ng mundo. May in-upload na po ako dyan na pang-apat na sulok ng mundo. Yung Sator, Aripo, Tinit, Pirarutas, Adonadam, Hukog na Sahog na Tagak, Sakre, Kristong, Diyong, Indiyong, Miyom, Abaam, Abilim, Abis, Abisti. Yung po salin po nyo yun. At di po nyo sa dibdib po nyo para gabayan po kayo. Humingi rin po kayo gabay sa makapangyarihang espiritu nagbabantay sa inyo. May in-upload din po ako yung ganyan naman po. Pero the best po ang humingi muna kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa
para gabayan po kayo, makahanap po kayo. Ang mga mutya kasi bigla-bigla lang po sumusulpot sa galing sa ilalim ng lupa yan. Tapos kung talagang ikakasi po sa inyo na pakakalob sa inyo, bigla na lang pong lulutang sa inyong paligid, sa inyong harapan, kung talagang pakakalob sa inyo. Ayan po, wag po kayong mawala ng pag-asa. Yung pinagkalob ko po sa inyo na panghanap ng mutya, yung dabis po yun. Pero ito rin po yung panghanap ng kidlat po, yung orasyon yung Factorium Pui Christi. Ayan, maganda po yun. Orasyon yung Factorium Pui Christi, Viva Cristo, Iugosum Pactum. Yun, dapat po maisaulo po ninyo na kung po panghanap ng mutya. Lahat mga i-upload ko po dapat maisaulo po ninyo. Narito po ang orasyon po na paghanap ng mutya. Ang maghanap ng mutya ng kidlat, pangil ng kidlat, ngipin ng kidlat, dila ng kidlat po. Narito po ang orasyon po. Piikam bihutiram pulgirorum sam miyam datam diri gilim mitatron. Piikam biho tiram pulgirorum sam miyam datam diri gilim mitraton. Piikam biho ditiram pulgirorum sam miyam datam diri gilim mitraton. Yung pagbanggit po na tinuro ko po na sa inyo, yung halimbawa po piikam yung pangalawa na po, kung unahan po, kung halimbawa unahan po ay tawag po G. Pag sa ako na po, ang pagbanggit po hutiram pulgirolum sam miyam datam di gilim mitraton. Pag nasa unahan po yung G, ang pagnawag po yan G. Pero kung sa kitna o sa hulihan na po, ang pagbanggit po ay it's po yan, it's. Dapat po nyo malaman po na para mabanggit po kayo. Senior ko po na sa inyo yung po, para maisaulo po ninyo at kunyo po. Usalin po sa isip lamang po, po sa dibdib ng pakros ng katnubis at usalin pa ulit-ulit habang nakahanap ka ng mutya ng kidlat po. Sana po nagustuhan po nyo aking mga binabagi. Sana po God bless po sa inyo lahat at sana po gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na pang araw-araw na kamumuhay. Huwag po kayong mag-surrender po sa hindi kayo ginagabayan ng Diyos ang mga ginagabayan kayo yan. Hindi lang pinagkakalob sa inyo agad-agad. Dahan-dahan po niyang pinagkakalob kung saan po yung kanyo po sakripisyo nyo po sa pag dadasal po sa kanyang harapan. Ganun po ang ipagkakalob sa inyo. Kaya dapat po wag po kayong pagpatuloy nyo lamang po pag darasal po nyo sa araw-araw at tutulungan po kayong Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Napaka-importante po itong ibinabagi ko po sa inyo na panghanap ng mutya ng kidlat para makahanap din po kayo ng mga kidlat po. Sana po nagusto po nyo aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kung makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po. God bless po sa inyo lahat.